Kumusta mga kaibigan? Magluluto po tayo ngayon ng fish steak. Ang mga sangkap po natin ay isda. Kahit anong klaseng isda po na inyong paborito, basta importante is fresh po ito. Budburan po natin ng asin at paminta at lagyan po natin ng 2 pirasong calamansi po para pantanggalan sa i-massage po natin itong para po kumapit yung lasa. Ibabad po natin ng 30 minutes or kung nagmamadali po kayo ay okay na po ang 5 minutes. Dapat po ang kalamansi ay hugas na bago nyo ito i-slice at ang dami ng kalamansi ay depende po sa inyo. Kung gusto nyo ng maasim is pakidagdagan nyo na lang po. Sa isang sisidlan ay paghaluin po natin ang 1/4 cup soy sauce, 3/4 tablespoon brown sugar, half sachet of oyster sauce. Squeeze po natin ang ating kalamansi, pagkatapos po ay haluin po natin itong mabuti. Medium size white onion po ang ating gagamitin dahil manamis-namis po ito at hindi ganun katapang ang lasa. Ang mga maliliit na slice ay gagamitin po natin itong panggisa kasama ng ating bawang. Iprito na po natin ang ating sibuyas sa mainit na mantika at pag naghiwa-hiwalay na po ito ay hanguin po at iset aside. Sa pagpiprito po ng isda ay skin down po para maging malutong po ang balat nito. Sa parehong kawali ay gisa po ang sibuyas at bawang. Ilagay na po natin yung ating toyo mixture, haluin hanggang sa kumulo at ilagay na po natin yung ating isda. Pagkalagay ng isda ay hayaan po natin itong nakababad ng 2 minuto pero kailangan din po natin itong baliktarin para maging even po ang timpla ng ating isda. Nag-iwan po pala ako ng konting toyo mixture at ilagyan ko po ito ng cornstarch para maging saucy po or malapot po yung sabaw ng ating fish steak. Pagkalagay ng toyo slurry ay haluin po ito hanggang sa lumapot at patayin na po yung apoy. Plating time! Sana nagustuhan niyo po ang aking niluto. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Ulitin ko po, please watch, like, comment, subscribe, and share it with your friends. Maraming salamat. God bless!